gabi na po. Anong oras na po? 7 na. Kanina pa tayo gentleman ng gentleman. Hindi ba perfect? Nay, bakit? Ako, inyo. Okay, game. Kami nga po pala ang 3 idiots. Idiot hagi. Kiyomi, Kiyomi. Tama na, kusap kita. Kiyomi. Tama na, te. Kami po ngayon yung naka-Batman shirt at short. Bakit nasa Baguio? Nasa Baguio kami. Ang lamig. Okay, te. Okay na. Okay. Malamig na. Kanina mainit. Okay, game. Ito na po, sinakabahan na ako. Go na. Gagawa po kami ng dance craze. So, uso ngayon na gentleman. Okay na po. Sige na po. Manood na po kayo. Bye-bye. Okay, like it, guys! Oh. 알랑가 몰라 왜 화끈해야 하는 건지 알랑가 몰라 왜 발끈해야 하는 건지 알랑가 몰라 아리까리하면 까리해 알랑가 몰라 We like party 해 있잖아 마리아 이 사람으로 말씀드리자면 마리아 용기 빼기 똘끼 멋쟁이 마리아 너가 듣고픈 말 하고픈 게 난데 마리아 Damn girl you're so fucking sexy I'm a motherfucker gentleman I'm a motherfucker gentleman I'm a motherfucker gentleman Gonna make you sweat Gonna make you wet You know who I am Wet sweat Gonna make you sweat Gonna make you wet You know who I am Wet sweat Wet sweat I'm a motherfucker gentleman I'm a motherfucker gentleman I'm a motherfucker gentleman motherfucker gentleman motherfucker gentleman Bye! Kapagod. Diba, bye